Ever since the day that you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today. Sure. So, what's up guys? This is Therese. It's double S, not double R. So for today's video, kakain lang po tayo. Kakain lang po tayo ng PANCIT CANTON, which is paborito ng bayan, Chili Mansipo. Tsaka fried egg. Tsaka Milktea. Yan. Ako po nagluto nito. Itong pearl. Charcoal. So, without further ado, no? Kakain na tayo. So, una ko kakain. Umugong sa ta. Okay. So, yan. Kakain na tayo. Bakit nga ako nag-video or parang mukbang. Nag-video nito na kumakain. Wala lang guys. Gusto ko lang, kasama kayo kumain. Oh my God! Wow! Hindi na siya mainit kasi nag-set up pa ako nito. Remember ko guys, PANCIT CANTON no, elementary pa ako. Grade 6 pa ako nun. 10 pesos lang to eh. Tapos luto na. Luto na. Ngayon, nag-college na ako. 20 pesos? Oo, 20 pesos na. Well, iba kasi kapag, public, tapos elementary pa ako nun. Tapos ngayon, private na kasi. Siguro, nag-abang mo good sila. O mo, pisaya ta kung hindi na to kaya, no? Nag-abang mo sa sila good. So, dito ka blame sa nila. Mahasad ko ng abang sa eskwelahan. Tapos nung grade 6 ako, palagi lang ako nanghihingi ng mga classmate ko nung sasabihin ko, uy, anong flavor yan? Ala, ito po. Sasabihin ko, uy, anong flavor yan? Sabay tikim. Masarap pa. Pero may limas ito. Tapos sa iba naman, uy, patikim. Nga pala. Sasabi niya, talaga niya. Parang nagbibigay na lang sila kasi kinain mo na. Ganun. Ayan. Ang pilot natin. Palpak talaga ako magluto, guys. Hindi ko alam. HM student pa naman ako. Laban. Hindi ko alam kung ako lang ang ganito Fried egg. More on ako sa salt. Tapos, kapag yung scrambled egg naman, sinasawsaw ko sa vinegar or suka. Ang sarap kasi. Sorry, liver ha. Natapon guys, sorry. So gustong magtanong guys, kung saan kami nakabili ng pearl is nasa market lang yan. Pinakamababa, ito 160 160 pack na siya. Isang baso is, ang water niya is 6 na baso. Bali 6 na baso. Tapos, about 30 minutes then
After that, ito na. Diba? Kasi guys, noon, otaku ako. Otaku po ako. Pero, yun nga lang. Nung nagsimula ako ng senior high, di na ako nakapag-focus sa mga anime. Iba na kasi kapag senior high ka na. Kasi syempre, magre-ready ka kasi magka-college ka na. So, dapat focus din. Diba? Kasi para din sa grades mo. Para, alam mo yun, pag malaki yung grades mo, mapaproud yung parents mo, mapaproud mo yung sarili mo. Ayun. Sayang lang, no? Tayo, mga first batch ng K-12. May COVID pa. May K-12 pa. Hindi sana nakagraduate na tayo ngayon. Hindi sana natulungan na natin parents. Ngayon, hindi. Siguro next year din. Kung wala tong K-12 or tong COVID. Pero everything happens for a reason naman, di ba? Tsaka, di naman ako nagsisisi. Yung section ko nung grade 12 ako. 2 years kami magkaklase. Pero ano yun, yung parang family na kami. Sorry guys ha, kung may marinig mo pa yung sa electric fan. Nag-electric fan kasi ako kasi ang init-init, ang hot-hot ko. Charot lang. Pwede na! Ang init-init kasi. Yan. Ubus na guys. Ba? Ano? Tayo natin. Alam niyo guys, big scam. Nung elementary pa lang ako, high school pa lang ako, sabi ng mga ate ko, mga kuya ko, kapag college, free ka. Pwede nga, ikaw mag-ano ng schedule mo. sorry. Ikaw nga yung, pwede, ano ba daw? sorry. Pwede kayong gagawa ng schedule mo. Yung bang, hindi ka daw mapre-pressure. Big scam po yun. Pero, ewan ko sa iba ha. Kasi, iba-iba rin tayo ng mga course. Or, wala namang madaling course. Lalo na kapag yung course na di mo naman gusto or napilitan ka lang. Kasi, meron kasing parents na sila yung nasusunod. Kaya, tayo, na mga anak na sinusuportahan ng parents natin kung anong gusto nating kurso na kunin. A big thank you talaga kay Lord kasi silang binigay sa atin. Ganun. Di kasi lahat ng mga classmate natin, yung mga schoolmate natin, yan talaga yung pangarap na kurso nila. Ay, iba yung nagsishift palagi. Hindi na palagi. Yung mayroong talagang nagsishift. Tayo, no? Kasi total, ubos na rin natin yung PANCIT CANTON tsaka yung egg natin. So,
Don't forget to subscribe, like, comment, and share, guys. My butterflies. I love you all so.